Hyundai. Ayaw umandar. Ang problema nito, kuryente. Dito ang problema sa fuse box nya. Tapos na check ko na yung papunta sa loob, okay naman na. Kita na yung problema. Ito, ayusin ko na lang to kasi maraming mga bagong connection na bagong dati. Ayusin ko lang at titingnan ko kung aandar na ba. Ayan o. Last niya, guys. Tumubo na yung mga kabuti na. May mga kabuti na. Ay, wala. Lang relay. Papaandarin na. Kung aandar ba. Pwede na start, pre. Videoan natin. Kung i-start na kaya to. Tumubo na yung mga ano tawag dito? Wala, pre, start natin. Okay. Fire in the hole. Yan. Uy. Okay. Namatay. Okay. Start. Yun. Start na. Position sensor pa rin. May mandar na siya pero may fault pa to. Problema pa. Dito, okay na. May ibang problema to. Yung wiring kasi niya, yung fuse box, sira na.